Hi guys! Welcome sa ating trading tutorial series. My name is Sir-Suerte at dito tuturuan ko kayo ng step by step kung paano mag-trade, lalo na sa gold or XAUUSD. Kung beginner ka pa lang, don't worry. Simplihan lang natin para mabilis kang makasunod. So, ano nga ba ang trading? Trading is basically buying and selling assets, kagaya ng gold, forex, or stocks, para kumita ka sa price movement. Halimbawa, bumili ka ng gold habang mababa ang presyo. Tapos, nagbinta ka ng tumaas. Boom! May profit ka. Pero tandaan, hindi ito sugal. Kailangan mo ng knowledge, strategy, at discipline. Charts and candlesticks. Dito tayo madalas tumitingin sa candlestick chart. Kung green or bullish candle, ibig sabihin tumaas ang presyo. Kung red or bearish candle, bumababa naman. Ito ang basic visual guide natin para makita ang galaw ng market. What is support and resistance? Support is like a floor. Dito madalas humihinto ang price sa pagbaba. Resistance naman is like a ceiling. Dito naman humihinto ang price sa pagtaas. Pag alam mo na ito, mas madali kang makapag-decide kung kailan papasok o lalabas sa trade. Trading is high risk. Okay? Kaya never invest money na hindi mo kayang mawala. Always start with demo account. Practice muna bago ka mag-live trading. So, yun na muna guys, for lesson 1, Introduction to Trading. So, our next lesson, pag-usapan naman natin ang candlestick patterns at paano sila gamitin para ma-predict ang market moves. Kaya don't forget to like and subscribe para updated kayo sa ating trading series. Bye! Thank you for watching!